Hello mga kapising, magandang hapon po sa inyo. So to this video po, gagawa po tayo ng handline fishing with 7 hook. Ang tawag po sa amin dito ay buga-buga. So ito ang mga kailangan natin. Ito po, nylon. Ito po main line natin, number 20 Yamato. So ang pangalawa, leader line po. Ang pangatlo, hook po, ang hook mustard Chicago number 12. Swivel. So yun po. What's up guys? Ganap po yung main line. Kakabit natin yung swivel. So ganito pagkabit natin yung swivel. Ganyan. Pasok mo. Yes. Pasok mo ulit. Ganyan guys. So puputulin natin yung fixture. So iko-connect natin yung swivel. Pasok sa ganyan. Ayan. Post na po. So next po natin gagawa tayo ng hook. Yung gagamitin natin fluorocarbon leader line. Kakabit natin sa hook. Mga half meter ang taas. Kasi guys, nasa 30 to 35 di pa ako nag-fishing. Kaya half meters po yun. Patuloy natin yung isa na tayo, may isa. A few moments later.
Pang-anim na to guys, pang-anim. Ikot. Amin. So, amin na ikot lang. Hila. Bilis lang ito guys, mabilis. Alam na ang gagawin. Ito na guys, 7 hook. Tapos na yung 7 hook. Ang next step natin, ikakabit natin yung 7 hook. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan po. Sandali lang. So ito guys, ikabitan natin sa hook number 6 Yamato. Ito yung kakabitan natin sa hook. So ganun pa rin yung proseso. Ganito. Ikot. Ikot ulit. Ayan. Ikot ulit. Ayan, pinang-pinang. Ikabit natin yan sa swivel. Ikabit sa swivel. Ayan. Tapos mo. Hatap. So, may pagkakabitan tayo ng hook. Gusto mo siya po. Ito haba. Ito ito kabit yung hook. Nakaunang hook. Yes. Kabit na yung isang hook. Isang hook. A few moments later.
preno. Ito yung sinker ng gamit ko. Sinker po yung guys. Sinker. Tapos na yung ating buga-buga. Sibin hook.